Nasabi ako doon. Hi guys! Welcome back to my channel. It's your Betla, Jande, and welcome back to my vlog. So for today's video, magbumukbang tayo. Kain tayo guys! Siyempre meron akong kasama kasi for sure di ko naman ito kaya ubusin lahat. So please welcome Paula! Hi! Ako lang po ang bilis. So laksan na natin ito. Start na tayo girls! Kain na tayo. Nagugutom na ako. Wala mo ba lang ng table? So, start na tayo magluto. Kuha lang ako ng rice. Tinitinda namin to guys sa ngayong quarantine. Ay. Nakulong ng katawan ko talaga, Diyos ko. Etong katabi ko si Paula, meron siyang TikTok account. So, follow nyo siya doon. Ano account mo doon? Pao Mini at Pao Pagkakan 40. Ang mukbang natin, may challenge. Ang challenge. Kailangan, chopstick lang gagamitin, hindi tayo gagamit ng kutsara. Patikanin. Oo, kailangan patikanin. So, kailangan natin mag-adjust eh. Yan ang temper nung anghang ko. Ouch! Ito Dahan-dahan. So guys, ipapakilala namin ang kambal niya. Si Jampo. Jampo, ikaw na ipakita ko sa camera. Dahil, ang sakit na muna yung mata ko. Oh. And welcome to John Ray's father. Pasok dito, dali. So actually, kinunsyaba ko na sila. Sabi ko, huwag masyadong maingay kasi magbablog ako. Kaso ayaw nila. O, diba? Makulit yung tatay niya. Hindi ka marinig. Hindi kita mukha mo. Rakip! Ay, papakita ko nga. Hello!
mukbang. Family eating na to. Pakita na ka sa camera, bilis. So, ayun, nasira mo yung camera. Alam, nakikita niyo pa ba ako? Mausok na kasi. Ayun na nga. Nabusog ako sobra. So, take over na sila. Naging family dinner. Imbis na mukbang ko. So, ayun na nga. So, hindi pa kayo nakasubscribe sa akin. Just click subscribe and the ring bell para ma-update kayo sa lahat ng videos ko. Bye!